So yan mga sano, ikot tayo doon papuntang tabing dagat sa beach side nila, yung kung ano meron doon. So please mga sano, don't forget to subscribe sa channel ko. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, paki-subscribe naman po yung channel ko. Maraming salamat. Iikot ko kayo doon sa bandang. So ayan, after breakfast, dito tayo sa tabing dagat. Ayan mga sano. So nandun yung hotel sa likod natin. Ayun. Ayun. So dito tayo. Ay, maganda naman. May floating ano pa. So there. So maganda yung view dito mga sano kasi ayan o, lapad. Parang may golf course. So na lang siya pwedeng maglaro ng volleyball. Ayan o. Pakita ko sa inyo mga sano. So ayan, galing tayong dagat, beach side. Tapos ayan. So ayan siya, napakalapad dito. Ayan, maraming puno. Pwede kayong maglaro ng volleyball. Ayan. Ayun. So dito yung parking. Ito lapad oh. Early in the morning mag-walking. Ayos. See? Ayan, pwede maglaro ng volleyball dyan, no? Ayan, dyan yung net. So, napakalapad dito. It's 500 meters away from ano pa to? The hotel. So, ayan, yan yung basketball single ring. Yan, mamaya laro tayo dyan. So yun yung bar na weekend lang nagbubukas. Tingnan mo lapad oh. There. Doon tayo galing oh. Doon tayo galing. So we're still halfway going back to the building. So ayan. It's really nice here. Very relaxing. Talaga siya, maraming puno. So ano talaga to, hindi masikip. So I can say it's ay may konting basa yung court. Well, okay lang yan. It's a little bit stress reliever. Ayan. So ito na yung parking for the meantime kasi hindi pa naka-operate yung first building doon. Okay, ito kumustahin natin to si Chase. Hi Chase, good morning. How are you? Pause muna tayo. So ayun, napakita ko sa inyo yung bandang dagat doon doon mismo sa dulo. So yun, maraming puno, laki pa yung parang golf course yung space doon. So ayun, thank you very much mga sano sa pagsama niyo sa akin sa aking vlog. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please don't forget to subscribe. Please subscribe mga sano. To God be the glory. Thank you.